Tay, maray na hapon po. Ha? Maray na hapon po. Oo, parang na ako ba? Ba, Kamusta na buhay natin? ano po? Kamusta na? Ay, okay lang po. Ba't napansin ko po, parang andito po kayo lagi. Oo. Wala po kayong bahay. Mayon sa Iloilo. Saan po? Iloilo. Ano pong ginagawa niyo dito? Dito ko naglipat bahay sa nanay ko. Dito lang ako. Sino po yung kasama niyo dito? Mayo. Kulang. Ilan taon na po kayo dito? 14 years. Dito? Oo, 14. Maliit pa. Wala po ba kayong kamag-anak dito sa Tigaon? Ha? Wala po kayong kamag-anak dito sa Tigaon? Wala. Ayun, akin na sa abo, akin na anak. May, Nasa abroad? Sa abo. Abo? Sa abo. Sino po? Alam mo sa abo? Dito po sa Abo? Oo, sa abo. Saan bang abo? Dito po kay Pili. Ano pong pangalan ng anak niyo tayo? Randy. Ano pong apelyido? RCD. RCD? RCD. RCD? RCD. Randy RCD? Sa abo. Alam mo pala yung abo? Opo, taga doon po ako. Ha? Taga doon po ako. Taga... Taga Abo po ako. Gusto niyo po samahan kita doon? Ha? Samahan kita? Sino? Ikaw, Ano? hanapin natin yung anak mo. Saan? Sa Abo. Sa abo? Uwi ako mo sa abo. Tara, puntahan natin. Ha? Puntahan natin. Punta natin? Opo. Ano yung sakyan natin? Ay, may sasakyan po kami doon. Ha? May sasakyan po kami doon. May masakyan ka? Opo. Eh, saan po kayo kumukuha ng pagkain niyo dito? Ha? Saan po kayo kumukuha ng pagkain niyo? Ay, kung bibigyan nila ako, Bigay-bigay. bibigyan ako, mo kakain ako, hindi ako mabibigyan ay. Puto ba? Hindi ako mabibigyan, hindi ako makakain. Iloilo, bumiyahe kayo papunta dito sa Bicol. Paglipat bahay, nagsama ako ng lipat bahay. Oo. Tapos hindi na ako bumalik sa Iloilo. Hindi na ako sumama bumalik. Saan naglipat bahay dito? Sa Bicol? Oo, galing sa ano. Galing Iloilo papunta dito sa Bicol. Oo, Bicol. Ay, hala. Hindi ko na magbalik. Hindi ako magbalik. Ano po yung pangalan niyo tayo? Erenio. Ireneo RCD. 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 Tanong ko po ulit, no? Oo. Hindi po kayo napupunta sa Abo kahit Hindi. kailan? Hindi pa ako napunta. Hindi niyo po alam yung anak niyo kung saan doon nakatira sa Abo? Hindi po. Okay lang po, hanapin natin. Ha? Hanapin po natin ngayon. Kailan ngayon? Ngayon po. Oo. Saan? May sasakyan ka? Sa Abo meron po akong sasakyan dyan. Hanapin natin. Oo. Sige po, ano? Oo. Doon sa Abo? Sa Abo. Oo. Oh. Sigurado po kayo sa Abo. Oo, nasa Abo sila. Nasa Abo. Saan po sa Abo? Hindi ko lang alam kung saan. Malawak ang Abo eh. Opo, pero hanapin po natin. Oo, sige. Oo, Tatay niyo na. Oo, hanapin na. Ay, tatay niyo. Yung anak niyo. Ano pong gusto niyo sabihin sa anak niya? Ha? Ano pong gusto niyo sabihin sa anak niya? Ay, mahagad lang ako ng konting ano kung may... Ayuda? Oo, pera, oo. Ilan taon na po kayo? Ha? Ilan taon na po kayo? 1954. Ilan taon na yan? Pinakwenta ba ulit tayo? Si Tinta na ako siguro. 70? Sige, si Tinta na siguro. 1974, 1954. Opo. Oh, kaya mo, Tinta na siguro. 70? Oh. Pupunta tayo ngayon sa Abo, hanapin natin yung anak mo. Ilan taon na kayo hindi nagkikita? Tagal na. Tagal na? Siguro mga higit na siguro 10. 10 taon? Tagal na. Mga 11 siguro. Ano po yung naisipan nyo? Ba't bumiyahe po kayo galing Iloilo? Papunta po dito sa Bicol. Ano pong naisipan niya? Lipat bahay nga. Naglipat bahay. Nagsama ko sa paglipat bahay. Kaya nga po, lumipat bahay. Sila lumipat. Oo, Ikaw, sila ba't lumipat. andito ka? Sila lumipat. Sumama ka lang. Sumama ko. Bakit po? Pagbalik, di na ako sumama pagbalik. Hindi ka na sumama. Bakit po? Ayaw ko. Ayaw ko na basta kasi mahinong dan na hindi na magsama papalit sa kanila. Bayaan ko na sa kanila. Bahala ko dyan. Yan, hanapin natin yung anak mo ha. Oo, Kukunin ko lang yung sasakyan. Baka mahanap natin dito. Nakaon na.
Ayan, magtanong tayo dito sa barangay. Barangay. Ito po. Oh, sarado. Ha? Ayan nga guys, no? Si Tatay Arsenio, hinanap niyo po yung anak niya na si Randy Arsenio, ay Randy RCD. So kaya andito po kami sa Barangay Abo. So taga dito po ako mismo sa Barangay Abo. Kaya kung meron man po ditong ano, Randy RCD, so sigurado pong makikilala ko kung meron man. Magtatanong tayo sa mga residente dito, no? O, kasi sarado yung barangay. Ayan. Ito, may mga tambay dito tayo. Mag-ano tayo? Ha? Hindi? Oh, nag-ura na. Estado ka lamang diding Randy. Isa Randy ang Randy. RCD da baga. Estado ka didi. RCD. Mayo man. Okay, Randy RCD day. Sabi ni tatay, dito daw nakatira. Mayo man. Diyan sana kami sa barangay kaso walang tao. Tao dyan si Ayan doon sa center. Ano yung simple? Ay, tabaka, naka-register digdi. Yeah. Hindi ko pati, tay. May asawa po kayo? Ha? Asawa? Ako? Iyo po. Mm-hmm. Ayaw niyo pong umuwi sa asawa niyo? Hindi akong kuya. Bakit po? Ay, wala kami. Ganun na. Hiwalay na. Wala na. Kasi po ano? Ha? Kasi po, matagal na po kayong hindi nakakauwi sa Iloilo, di ba? Matutulungan ka po namin na manawagan. Manawagan. Opo. Oh. Manawagan po kayo sa mga anak nyo kung sino po yung pwedeng makakilala po sa inyo para mapuntahan po kayo dyan. Kasi yung kalagayan nyo po yan, hindi po kayo safe. Oo. Hindi po kayo safe, lalo na may virus ngayon, may pandemic po, hindi po kayo safe dyan. Saka malamig yung, kahit sabihin pa natin may karton, Oo. hindi po tama yung hinihigaan nyo. So, lalamigin po kayo doon. Malamig na. Lamok. Bibigyan po namin kayo ng pagkakataon na manawagan sa mga kapatid nyo po, sa mga anak nyo. Para po mapuntahan kayo dyan, ma-rescue po kayo. Oo. Kasi yan, dumaan na tayo sa barangay, sabi mo, ano po tayo sa Abo, ay andito po yung anak nyo sa Abo. Oo. Kaso taga Abo po kami, Oo. so wala po dito, galing na nga po tayo sa barangay, so wala daw nag-register. Mahirap po hanapin yun, no? Mahirap hanapin eh. So ngayon, manawagan na lang po tayo, ano eh. Oo. Na- Sige. Oo. Ayan po yung video namin, no? Mm. Oh. Sige po, ano pong gusto niyo sabihin sa mga anak nyo? Yun ang anak ko si, ano naman, yung si Randy. Opo, Oo. ano pong gusto niyo sabihin sa kanya? Gusto magpunta na sa dito. Magpunta na dito sa akin. Para, Masundo po kayo. Marunong po kayo mag-Bicol. marunong. Marunong. Sige po, Bicolin nyo na lang po yung sasabihin nyo. Opo. Bicol, hindi mo na Bicol. Bisaya lang. Oh, sige, Bisaya po, Bisaya po. Bisaya po. Manawagan po kayo ng Bisaya para maggamay nyo po yung sasabihin nyo. Magpauli. Mag-ano sa rin, pauli na sa rin. Oh. Ano sabihin ko, Yan, ano pong gusto nyo sabihin sa mga kapatid nyo, sa mga kamag-anak nyo? yung anak ko na lang, hindi ko ano ang kapatid ko. Oh, sige po, yung anak nyo na lang po, anong gusto nyo sabihin?
Opo. Ay, hindi kami ano, kaya mga kapatid ko, nag-intindihan. Opo. Oh, ano pong gusto niyo sabihin sa anak niyo? Ano siya Tagalog eh. Mag-uwi na lang siya dito. Umuwi siya dito. Oo. So, hanapin po kayo. Oo. Mag-uwi na lang siya dito. Hanapin niya lang ako dito sa ano. Opo. Hindi kung ano itong lugar ito. Ayan, nasa Abo po tayo. Oo. Abo. Shout out kay Randy RCD. So, andito po kasama po namin yung tatay nyo. Kasi gusto ko namin tayo tulungan. Gusto ko namin maging maayos. Oo. Kasi sabi ko nga, napakadelikado yung ano dyan. Kasi pandemic ngayon. Hindi po kayo dun safe. Kaya Oo. gusto namin mahanap namin yung mga kamag-anak mo. Para dun po kayo tumira. Gusto niyo pong umuwi ng Iloilo? Ha? Gusto niyo pong umuwi ng Iloilo? Wala bang masahe? Dahil kung bibigyan po kayo ng pagkakataon mag-awi sa Iloilo, gusto niyo po? Oo, Iloilo. Pag may... uwi ako talaga sa Iloilo. Mabuti pa doon kaya wala pa akong problema. Opo. Ay marami akong pinsan doon. Sige, ganito lang tayo na Oo. ibabalik ka namin sa Tigaon. Oo. Sige. Kaya maghintay-hintay tayo kasi wala kaming pwedeng iyan sa iyo eh. Oo. Kaya ano ba to? Patuloy yan. Wala naman tulog din. Delikado pag mo. Dahil malit lang yung bahay namin. Mapuntahan, matuloy ang iba. Baka may mga sige. pa doon sa hipo. Ibabalik ka na lang namin sa Tigaon tayo. Oo, doon lang. Oo. Hintayin na lang tayo ng update kung mayroon kumontak sa atin. Oo, sige. So, siya po si Tatay Arsenio RCD. Sa Iloilo po kayo? Ano pong barangay, ano pong bayan sa Iloilo? Baryo. Canas. Barrio Canas, Oo. Iloilo. Baryo Canas, San Dionisio. San Dionisio, Iloilo. So, ayan po yung address niya. So, baka may mga viewers tayo dyan na taga-lugar sa lugar ni Tatay. Oo. So, pakikontak na lang po kami. Dito po yung inyong kamag-anak. So, humingi po ng tulong ito na makauwi po sa dyan sa barangay nyo, sa bayan nyo po. So, ngayon, gagawin namin, babalik namin siya sa Tigaon. Oo. Oh.